read to you the piece I wrote for my husband for our anniversary. Usahay, ako mo kamang kay lami kaayo ang kagwang. Pag nakatingin ka sa kanya, ay nakatingin naman siya sa iba. Yung tipong kapag kakausapin mo na siya, may kausap na siyang iba. Ang sakit. Pero di tayo pwede, sabi nila. Kasi pareho tayong babae. Oo, tanggap ko na. Ang usa ka mahay, ang usa nalipay. Pero sa tinuod lang, padungi mabalin. O porbida, mabalin na pud ni.